Magandang gabi. Humiga ka ng komportable. Ipikit ang iyong mga mata at hayaang samahan ka ng kwentong ito papunta sa mahimbing na tulog. Sa isang tahimik na baryo, sa dulo ng berdeng bukirin, may maliit na bahay na yari sa kahoy. Doon nakatira si Leo, isang simpleng batang mahilig sa gabi, sa hangin at sa mga bituin. Tuwing matapos ang araw, kapag humuhupa na ang init at lumalamig na ang paligid, dahan-dahan siyang lumalabas ng bahay. Uupo siya sa damuhan sa tabi ng kanilang bakuran at titingala sa malawak na langit. Tahimik ang gabi. Maririnig lamang ang mahinang huni ng kuliglig, ang paggalaw ng dahon, at ang malamig na hanging dumadampi sa balat. Habang nakatingin sa langit, isa-isa niyang binibilang ang mga bituin. 1, 2, 3, hanggang sa hindi na niya mabilang. Ngunit isang gabi, may napansin siyang kakaiba. May isang bituin sa pinakatahimik na bahagi ng langit. Hindi ito kasing liwanag ng iba. Hindi rin ito mabilis kumislap. Mahina lamang ang liwanag nito. Banayad, malumanay, parang kandilang hindi nauubos. Nang makita yun ni Leo, nakaramdam siya ng kakaibang kapanatagan. Parang biglang bumagal ang oras. Parang nawala ang lahat ng pagod. At mula noon, gabi-gabi niya itong binabalikan. Uupo siya sa damuhan, hihinga ng malalim, at titingin sa tahimik na bituin. Habang lumilipas ang mga gabi, naging kaibigan niya ang katahimikan. Hindi niya kailangang magsalita. Hindi niya kailangang magbadali. Sapat nang marinig ang hangin. Sapat nang maramdaman ang malamig na gabi. Sapat nang makita ang munting liwanag sa taas. Isang gabi, mas malamig kaysa dati ang hangin. Mas tahimik ang paligid. Mas maliwanag ang buwan. Humiga si Leo sa damuhan at pinikit ng bahagya ang kanyang mga mata. Habang nakahiga siya, naramdaman niyang parabang ang damuhan ay naging malambot na kama. Ang hangin ay naging kumot at ang gabi ay naging yakap. Huminga siya ng dahan-dahan sa paghinga papasok at paghinga palabas. Dahan-dahan, walang iniisip, walang alalahanin, tanging katahimikan lamang. Sa malayo, narinig niya ang mahinang agos ng ilog. Tubig na dumadaloy ng banayad, paulit-ulit, payapa. At sa bawat tunog nito, lalo pang bumibigat ang kanyang mga talukap. Sa bawat ihip ng hangin, lalo pang lumalalim ang kanyang paghinga. Sa bawat sandali, mas gumagaan ang pakiramdam niya. Ang bituin sa langit ay patuloy lamang na kumikislap. Mahina, banayad. Parang nagsasabing, nandito lang ako. Lumipas ang ilang minuto. Tahimik pa rin ang gabi. At habang nakahiga si Leo, nagsimula siyang managinip ng gising. Nakita niya ang isang malawak na parang, punong-puno ng damo na sumasayaw sa hangin. May mga bulaklak na dahan-dahang umiindayog. May maliit na daang bato na paikot sa burol. At sa dulo ng landas, may puno. Isang malaking puno na may malalambot na dahon. Lumapit siya roon at umupo sa ilalim nito. Malamig ang lilim. Tahimik ang paligid. Mula sa mga sanga, naririnig ang mahinang awit ng hangin. Umupo lamang siya at nagpahinga.
Habang nagpapahinga siya, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang lahat ng pagod sa kanyang balikat. Nawawala ang bigat sa isip. Nawawala ang pag-aalala. Parang dahon na tinatangay ng hangin palayo. At habang papalayo ang mga alalahanin, mas lumalalim ang katahimikan. Mas lumalalim ang antok. Mas bumibigat ang mga mata. Sa malayo, ang buwan ay maliwanag ngunit banayad. Hindi masakit sa mata. Parang ilaw sa gabi na nagbabantay lamang. Ang mga ulap ay dahan-dahang dumaraan. Mabagal. Tahimik. Payapa. Kung naririnig mo ang kwentong ito ngayon, pwede mong hayaang bumagal din ang lahat. Walang kailangang tapusin. Walang kailangang habulin. Wala munang problema. Sa sandaling ito, pahinga lamang. Huminga ka ng malalim at ilabas ng dahan-dahan. Muli, pasok ang hangin. Labas ang pagod. Muli, pasok ang katahimikan. Labas ang pag-aalala. Habang ginagawa mo yon, si Leo ay nakatulog sa ilalim ng puno. At sa kanyang panaginip, nakita niya muli ang tahimik na bituin. Mas malapit na ito ngayon. Mas mainit ang liwanag nito. Mas payapa. Hindi ito nagsasalita. Ngunit naiintindihan niya. Minsan, ang pahinga ay sagot. Minsan, ang katahimikan ay lunas. Minsan, ang pagtulog ay simula ng bagong lakas. At habang lumalalim ang gabi, mas humihina ang mga tunog. Mas bumabagal ang oras. Mas lumalambot ang paligid. Parang ang buong mundo ay natutulog din kasama mo. Ang mga puno ay tahimik. Ang hangin ay marahan. Ang mga bituin ay nakabantay. At ikaw, pwede ka nang magpahinga. Kung may pagod kang dala ngayon, pwede mo muna itong ibaba. Kung may iniisip kang mabigat, pwede muna itong ilagay sa gilid. Bukas na ulit iyon. Na yon, pahinga muna. Si Leo ay mahimbing nang natutulog. Ang bituin ay patuloy sa mahinang liwanag. Ang buwan ay nasa itaas. At ang gabi ay malamig at mabait. Dahan-dahan, huminga, at bitawan. Dahan-dahan, ipikit ang mata, at lumalim pa ang pahinga. Mas mabigat ang talukap. Mas payapa ang dibdib. Mas tahimik ang isip. At sa huling sandali ng kwento, ang tahimik na bituin ay patuloy na nagniningning para sa iyo. Nagbabantay. Nagpapatahan. Nagpapaalala na ligtas ka ngayong gabi.